Kapit ng alauna, sugon sa tagtrabaho. Ako diri sa gigas mga tiles. Mga tiles. Mga tiles nga guba. Kana mo yung trabaho ko doon. Bye-bye, trabaho sa alauna na.
Isa nawak? Ha? Isa nawak? Ituan. Marino? Marino. Ikaw, Marino yan, gamit niya ay. Ang absin masyado pagkuhan. Okay. Gano'n kuhan ni absin man? Absin na kagapon. Oo, absin na kagapon. Kaya over the counter mo siya.
Kuya. Kuya nang kita kwarta. Ngayong hapon mga kapobre, adong na ko sa Mandawi, ikan sa Tayon, Iloan. Kumana ako sa kong trabaho rito. Malitag siya sa'yo. Bugas sa kasada ay. Abot na ko mga kapobre sa NRA Babayna.